Alright guys, so no, this is it. Andito na kami sa San Miguel, Tabaco City. Ayan, may maraming mga bata na naliligo sa likod. Hello, Tope! Hello po! Si Tope, ang dala-dala niya, hindi niya makakalimutan ang Jollibee! Hi, Jiray! Water vapor. Water baby. Pupunta kami sa bahay na pinagawa ni Congressman Saldi for Samuel. Ayan. And I'm excited to see Samuel again. Yung batang may bukol sa likod. Okay? So, yung pamilya kasi ni Samuel, tinulungan ng Ako Bicol. Tinulungan ni Congressman Saldi para mapagawa ng bahay. So, pupunta kami dun ha. See you guys! Bye! Habal-habal kami.
That is the old house. Yung dating bahay po nila Samuel. Ito po, maliit lang. Dito sila nagsisiksikan. Hello, Samuel! Hi, Samuel! Kumusta ka? Samuel! Hi! Sino ka? Asan si Papa? Hi, Samuel! Oo, may hello, ate! Kumusta? Nakita nyo na yung bagong bahay nyo? Ha? Ate! Halika nga ate dito. May buhok na siya ang... Ate! Hello ate! Mama ni Samuel? Hindi. Kumusta ate? Nakita nyo na yung bahay na, bagong bahay nyo? Nabigay ng Ako Bicol ni Congressman Saldi. Masaya? Maganda? So, hindi na kayo takot na if in case may bagyo. So, kasya na kayo dyan. Excited na kayong lumipat. Hi, Samuel. How are you, Samuel? Meron akong pasalubong sa'yo, Samuel. Eto, oh. Samuel, sa'yo na. Samuel, kunin mo na. Kunin. Hi, Samuel. Hello. Hi. Hello, nabata. Yan si Samuel. Siya yung batang may bukol sa ulo. Ayan. Ayun. Yun yung bagong bahay na pinagawa ni Congressman Saldi ng Ako Bicol. Ayan sila. Na ginagawa sila doon. Habang ako naandito, naghahanap ng signal. Ayan sila. Abalang-abala. Tadaan, malawak here. Punta tayo doon. Teka. Pupuntahan natin yung bagong bahay nila Samuel. Yung pinagawang bahay ni Congressman Saldi ng Ako Bicol. Tayo. Ayan. Si Warren. Ito na yung bagong bahay nila Samuel. Pasok tayo ha. Pasok tayo. Ito, 'di ba? Pinturado. Ayan, malinis. Ayan. Ayan, may kurtina na kaagad. Naka-jealousy pa. Ayan. Ayun si Samuel. Hi, Samuel. So, eto guys, yung kanilang kwarto. Pasok tayo. So, dito, yung kwarto nila Samuel. Ayan, may banig. Eto guys, nahawa ko. Napulot ko lang ito doon. So, here. Eto yung kanilang main door. Eto yung kanilang sala. Ayan. Ililipat pa lang dito nila yung mga kagamitan nila. At eto yung kanilang kusina. Ayan. Lababo. Di ba? Ito yung kanilang lalagyan ng pinggan. At pinto papuntang CR. Sarado ang kanilang CR. Ayan. Oops! Ano ginagawa mo dyan? Ikaw yung buhay na mano ng CR nila Samuel. Ito talaga tupe. Ayan sila guys. Hi Juday! Juday of Ako Bicol Party List. Ayan. Ito si Nino. Nino ng Sanos Care Foundation. Hi Nins. Salamat sa pagsama sa amin dito. Ito ang aming piloto. Hey. That's Warren. KO. What is your participation here?
Baggage man. Thank you, for without Warren, hindi kami makakarating ng Tabaco proper. Ayan. Ito tayo dito. Andito si Samuel. Hi, Samuel. Hi na, Samuel. Ayan. Ito yung kapatid ni Samuel. What is your name? Rysel. Okay. Ito si Samuel. Hi, Samuel. Kumusta ka? Kumusta ka na ngayon? Ha, may dala ako sa iyo ito, Christmas tree. Samuel, hawakan mo. Dali. Ayan, gawin mong Christmas tree ha. Ayan. Ay, 'di ba maganda? Samuel. Hi. Ito po si Samuel, yung may bukol sa likod. Ipapagamot din po 'yan ng Ako Bicol Party List. Ayan, naghihintay lang po kami ng schedule ni Samuel for operation. Yes, Nanay. Hello, Nanay. Hello. Masaya ka sa bago niyong bahay? Ugma po. Masaya po. Ayan. Ano masasabi mo kay Congressman Saldi? Nagpapasalamat po kay Congressman Saldico sa Ako Bicol Party List. Marami pong salamat na dakula. Yay! Ano sasabihin mo? Knock knock. Who's there? Samuel. Samuel who? Samuel down. Kinanta ko yan kanina. Ay, kinanta mo narinig na. ko, ah. Ay, sorry. Ikaw talaga, copy-paste ka, ha? Ikaw talaga. Samuel down the road I never gonna cross again. It doesn't even matter where. Ito po yung dating bahay nila Samuel. Ayan, nakikita nyo? Harong Tabang sa Pag-ahon, Housing Project, Sunwas Care Foundation, and Ako Bicol Party List. And of course, the City of Tabaco. Ayan si Tatay. Punta natin si Tatay. Tarong klase. Masita sa natin. Ni ako rin kaya ako. Tatay! Kumusta? Yes, ma'am po. Ayan. Ano pagmati na may bago na kamong harong? Magmahon po. Magmahon. Dahil ka na matatakot pag may bagyo. Dahil naman po. So may mensahe ka kay Congressman Saldi. Ang masabi ko lang po, dako lang pong pasasalamat po. Diyos mabalas na sa ato sa iyo. Sa Ako Bicol po, salamat. Yay! Bye, Kuya! Si Kuya! Pangalan? Rodel Blance. Rodel Blance, ang tatay ni Samuel. Kaya ayan guys So, dakulaw ng pasasalamat kan pamilya sa Ako Bicol, asin kay Congressman Saldi. So, yan kami digdi. Pigbisita mi kaya, tanganing mai-share mi sa indo tabi mga ka-aksyon. Ining kaubahan kan pamilya Blance kan Tabaco na natawan sindanin harong hali kay Congressman Saldi kan Ako Bicol Party List. Tunay na Ako Bicol katabang na kasurug pa. Yan mga ka-aksyon. Iniyan sa indong barkada ang Bicolanang Maharut saying bye. See you again next time. Bye-bye. Aldaw ngunyanin Sabado. Kaya ayan, medyo mainit pero okay lang. Ang importante, so kaugmahan na nakapagtao kita nin pag-asa. Asin, kaugmahan sa satuyang mga kababayan. Kaya okay, see you again guys. Bye! Bicolanang Maharut saying bye-bye. Mwah! Po mga kasama namin. Ayun na sila. Swerte naman ito. Masaya ka, kuya. Masaya ka, kuya. Ha? Kuya, slowly. Kuya, may asawa ka na? Wala po, masabi ko para. Pero ang abo mo, karula. Pero ang taon ka na nagabal-abal. Ikaw, miss. Kumusta ka, miss? Makabubutasan ko sa Kuyang Yelper. Andito na kami sa May Pier.
kami sasakay. Yan. Ayan. Okay. Bye-bye po. Salamat sa inyo. Ayan, alis na sila. So, where is he? Ayan, hinihintay lang po namin yung driver. Yung may-ari nitong sakyan naming bangka. Asan daw si kuya? Pinaghihintay niya kami. Ha? Saan mo? Sa puro. Sa puro ng... Ito oh. Sige na guys. Mamaya, babalik tayo doon sa ano. Pag sumakay na kami sa bangka. Ha? I'll be back. Kasi babalik na kami sa Tabaco. Ayan. Okay? So guys, mamaya na ha. Mamaya na at sasakay ako. Baka mabasa ang aking cellphone. Alright? Babalik na kami ng Tabaco Port. Tabaco Pier. sa Tabaco Pier. Parating na kami. We're back. We're back sa mainland. Okay. Nabingi ako. Sakit sa tainga. Thanks. We're safe. Back sa mainland. Kumusta kayo? Warren Balitar? Good? Are you good? Very good. Good. Let's swim? No. Okay. Nakakapagod. Nakakabingi. Tama. Pero thanks God kasi we're safe back. Ayun. Aakit na po kami doon sa hagdan para makabalik na kami sa mainland. Alright? Sige guys. Bye! Hi guys! This is Bicolaning Maharut. Thank you for watching and see you on my next video. Bye!